This is Madrid Cosplay 2024! Live na live tayo ngayon dito sa ating PITX Branch. At kasama rin po natin ngayon ang ating mga Madrid employees and Madrid kids. Kaya naman samahan nyo kami ngayong araw dahil mapupuno po tayo ng katatakyutan at kasiyahan. I'm your friendly neighborhood Spider-Man. You can call me Spidey. And also Peter Parker. And I'm cosplaying as Spider-Man. Ang Wednesday Adams ng Madrid PITX.